Guys, dito na tayo sa papuntang palengke. Hindi na tayo magpo-Bornham, dito na tayo. Pamalengke. Pupunta tayo sa mga okay. Tingin-tingin na tayo. Open na ba ngayon? Hindi pa. Hindi meron pala wala pa. Maga pa. Palengke pa lang. Palengke. Ako isang kalderong anin. Ay, hindi ako gano'n. Baguio City. Malapit. Ay, ito yung... Kaya lang may ugali. Mauubos yung pasensya mo. Ay, ganun. Wala, hindi pa rin pa kami pinagpawisan, guys. Malamig kasi. Kaya yan. Ha? Meron pa yung isa. Sa gitna yung isa. Mas malaki. Parang nangayayat pagdating doon. Kahit ka ng kaya taksigan. Ito yung kasi ganun lang naman ako. Tara na.